tayo dito. Okay. Ito na yung yun. Release. Wow. Ah. Diba? Tingnan natin. Dapat dito makisahan. Buta. Yo, what's up mga kuys? And welcome back sa ating panibagong vlog. Yun mga kuys, kumusta kayo dyan? So sa araw na to ay gagawa tayo ng trap para sa bayawak. So ayun mga kuys, no? Kumusta kayo dyan? So ngayon, ako lang ngayon mag-isa, wala akong kasama. So malayo-layo po yung pupuntahan natin. So ipakita ko muna sa inyo yung mga trap na ginawa natin para pagdating natin doon, set up na lang tapos yun, arat na. So andito yung mga dinala kong trap, yun. Kasama din to. Ito, yung mga kawayan, 4 na stick na kawayan kasi 2 trap yung gagawin natin. Tapos ganito. Yun mga kuys, pakita ko sa inyo mamaya kung paano to i-set up. Yung gamit lang yung mga local materials mga kuys. Ito yung gagawin natin. Tapos may 2 tayong pain, 2 cellophane. So ayun, pupunta na tayo doon. So tara. So ayun mga kuys, so andito na tayo. So medyo malayo-layo talaga yung nilakbay natin. So ako so nakita nyo dyan sa likod, dyan may mga nipa, dyan tayo pumasok at dyan tayo maghanap ng spot para doon natin ilagay yung trap natin. So ipakita ko muna sa inyo mga kuys. Yun no. So dyan yung mga may mga malalaking kahoy, doon papasok tayo dyan. Kasi sa kabila dyan, yun doon sa kabila mga kuys, kasi may fish pan dyan. So dito sa loob dito mga kuys, maraming malalaking kahoy. At may nakapagsabi sa akin na dito daw marami dong mga malaking bayawak na nakikita nila. So minsan ang taga yung mga tao na pumapasok dito. So ngayon itatry natin na maghanap ng magandang spot tapos diyan natin ilalagay yung trap natin. Yan. So tara mga kuys, pasok tayo dito. Dapat matingin-tingin tayo sa itaas, baka may ahas, hindi natin alam. Tara. Minsan lang kasi daw mga tao pumapasok dito. Kung mayroon silang kukunin kahoy, tsaka sila pupasok dito mga kuys. Yun. Pumasok ako dito, mayroon tayo nakikita magandang spot. So dito natin ilalagay yung trap natin. Kasi sa feeling ko lang na maganda dito na pwesto. Maganda itong pwesto kasi yun, medyo masukal dito banda, masukal, sobrang sukal. Tapos nasa ilalim ng malaking kahoy. So dito natin ilagay yung trap natin, yung isang trap natin. So tara mga kuys, sana swertihin to. So tara, samahan nyo ko, gagawa na tayo ng trap. Na-set up na natin yung gagawin nating trap. Kaya kumuha tayo ng mga nipa kanina kasi yun yung gagawin nating balakid sa bawat gilid. Okay, ito na yung parang gumawa tayo ng circle. Yung bilog. So yung mga nipa kanina, yun ginawa nating balakid. Tapos mayroon lang tayo yun, medyo maliit na daanan. Tapos dyan natin ilalagay yung trap natin. Dyan sa kabila at saka dito sa kabila. Yun, ito maliit na daanan. Yun. So ang pain natin ilalagay natin diyan sa gitna. So tara, magse-set up na tayo para sa trap natin. Ito natapos natin, okay. So yan. Diyan ilalagay mo yung trap mo. Yan green. Tapos dito na yung kawayan. So lagyan mo lang yung balakid sa bawat gilid para diyan mismo sa trap mo dadaan kung ano mang hayop na dadaan. Kasi yung itatrap natin bayawak. So dyan mismo dadaan.
So, example, dito na. Papasok dito at dito. So, siyempre, mapapasok yung ulo kasi yung kamay nasa ibaba. Pagpasok ng ganyan, yun, release. Boom. Makukuha agad. Yun lang mga kuys. Ganyan lang kasimple. Natapos na natin ulit. Diyan yung paeng natin. Tapos sa kabila, na-set up na din natin. Nandun. So, tara mga kuys. Babalikan na natin. If makahuli ba tayo. Wala. So, tara. So, yun mga kuys. Dito, yung kabilang trap natin. Yun. Nandyan yung paeng sa gitna. Yun, kita yun. Dito. Tsaka dun, magkabila sila. So sana naman makahuli tayo. Nandun yung kabilang, yung isang trap natin. Tapos dito na naman. So sana mga kuys ay makakuha tayo or makahuli naman tayo. So dito yung kabilang trap natin, yung isang trap natin. So tara, labas na tayo mga kuys kasi sobrang masukal ditong daan na to. Yun. So ayun mga kuys, natapos na natin. Na-set up na natin yung lahat ng trap natin para sa bayawak, no. So sana may mahuli tayo mamaya o hindi mamaya o kinabukasan ba. Sana hindi tayo mapalpak sa ginawa natin. Sana success yung trap na ginawa natin mga kuys. So tara mga kuys, uwi na tayo at update ko na lang kayo mamaya if at papunta tayo dun if may huli ba o wala. Pupuntahan natin yun mamaya, yung ginawa nating trap. Sobrang mabusisi kasi na ganun klase na trap, pero okay lang naman kasi pag natapos na, if in case na mayroong pumasok sa trap natin, sureball na yun na makakahuli talaga. Pero sabi ko mabusisi, pero walang problema yun mga kuys. So tara, uwi na tayo. Yun, no? So ayun mga kuys, update ko na lang kayo mamaya. Kasi kanina mga kuys, ang lakas ng ulan. So sana naman if hindi tayo makahuli ngayon, sana bukas mayroon, di ba? So tara. Naku mga kuys, wala. Yun. Walang dumaan mga kuys. Sa kabila din, wala din. Yun, no? So tara, puntahan natin yung sa kabila. Katulad din dito mga kuys, wala din. Wala ding dumaan. Wala ding huli, yun. So hayaan lang natin mga kuys. So try lang natin bukas, babalikan. If baka makachamba na. Yun. Ang dilim na dito sa loob. Kasi maraming kasing mga kahoy na nakaharang. So yun, kaya madilim na. So labas na tayo mga kuys. Okay naman yung mga trap natin. Kaso wala lang pumasok. So tara. Good morning mga kuys. So ngayon pupuntahan natin yung trap na ginawa natin kahapon. So sana naman may huli tayo at yun, mayroon tayong kasama ngayon. So tara. So mga kuys, Yun, so ayun mga kuys, yung first trap natin wala ding huli. So puntahan natin yung second trap natin dito. Yun, so ayun mga kuys, yung sa pangalawang trap natin dito, wala pa rin tayong huli.
So tara mga kuys, balikan na lang natin ito mamaya at sana makahuli na tayo. So tara mga kuys. So what's up mga kuys, so ayun, andito na naman tayo. Pupuntahan natin yung trap natin na ginawa, no. So ayun, medyo medyo maulan-ulan ngayon dito mga kuys. So ayun, nababasa na yung camera natin. So buti na lang mayroon tayong mayroon siyang case, di ba? Hindi siya agad-agad mababasa. So tara mga kuys, pasukin na natin dito. Kumustahin natin may huli ba. Yun mga kuys, alas 4 pa lang. Pagpasok mo dito sa loob, yun, madilim na. Kasi malayo-layo kasi yung nilagyan natin ng trap. Pang tatlo or pangalawa na natin ito punta na wala pang huli. Pero ika nga sabi ko na huwag kang susuko, hindi mo pa nakukuha yung mga gusto mo. Oops, dahan-dahan na mga kuys. Ay! So, uy! Bumitik yung isa mga kuys. Yung isa kaya, yun. Medyo may kuha mga kuys. Yun mga kuys, may kuha mga kuys. May huli tayo. Dahan-dahan lang kasi. Dahan-dahan naman kuys. Yun my god. Nakita ko yung kanyang chat. Hindi mo. Madilim na kasi dito mga kuys. Nakita ko muna yung yun. Thank you. Yung mga kuys. Yun nakita nyo ba? Tara kunin natin. Dapat dito mga kuys, dahan-dahan lang. Yung lubid. Naputol yung lubid mga kuys. Naputol ang lubid. Uy! Yun, ang laki. Naputol ang lubid. Naputol. Yun, naputol ang lubid mga kuys. Yun. Dito ako sa gitna pa rin ng nilagyan nating trap. Ito yung nahuli natin. Yun malapit pa nakatakas mga kuys kasi yung lubid ito naputol. Nandito yung isang trap natin. Yun, wala pang huli. So hayaan lang natin dyan. Lagyan lang natin ng pain. So tara, labas na tayo dito mga kuys kasi sobrang madilim na. Tara. Yo, what's up mga kuys? Good morning, kumusta kayo dyan? So ayun, ngayon ipakita ko sa inyo yung nahuli nating bayawak kahapon. So hindi na natin patagalin, i-montage na natin. Tara. Dito, yun. Ito na yung bayawak na nahuli natin kahapon mga kuys. Itinali ko lang siya para hindi siya makatakas. Yun yun, wow, sobrang laki. Yun mga kuys. Yun mga kuys, gagawa pa tayo ng trap ng marami kasi
mayroon tayong plano na sana makahuli tayo ng malalaking bayawak. So ito, dito lang muna to siya. Dito ko natatapusin yung vlog natin mga kuys. So sana suportahan nyo yung channel natin. Huwag nyo kalimutan mag-like, share at subscribe. At yun, see you sa next episode ng Pagtatrap. Siguro mamaya or kinabukasan bibili tayo ng bagong lubid or bagong ganito. Bibili tayo ng bagong lubid nga, sakto. Bibili tayo tapos gagawa tayo ng maraming trap. Yun. So tara mga kuys. See you sa next vlog natin. See you sa next na pagtatrap ng mga bayawak. So sana suportahan nyo yung channel natin. Ingat lang kayo dyan mga kuys. Stay safe and God bless. Tara.